Good morning mga bro and sis at welcome po sa aking YouTube channel. Ang video po natin ngayon ay mag-assist po kami sa may sitio control dito sa Colgante. Kasi po piyesta po ngayon ng Santo Niño. Yan, happy fiesta po. Apo Santo Niño. Yan. Kasama ko po si Bro Arthur. Yan. Tapos si pakalaw ko. Ha? Yan sa project. Yan. Tama ko. So natin lang po namin si Founder Emil. Nag-aayos na po para pumunta na po kami doon sa control, sitio control. Bali kami po magche-checkpoint doon dahil bawal po ang bawal po ngayon magpamiesta kasi level 3 po tayo. So in-announce na po ng barangay yon na bawal pong mamiesta, wala po tayong piyesta na gaganapin sana ngayon. Kaya lang mas maganda kung meron na magche-checkpoint, maharang yung makikipamiesta para po hindi na po tumuloy sa kanila pupuntahan dito. Yun. Yan. Dito na po kami sa checkpoint. Tropa. Kasama si Bausi, babae. Ha? Ito, yan. Yan yung si Bausi. Founder Emil. Founder. Oh, bawal po kasi makapamiesta ngayon. Bawal ang piyesta eh. Sakto sa kanila yung camera natin. Piyesta! Ano ang piso? Uy! Yan! Kanina gas. Ablaga. Oo. Di na ba yung muna tayo puro? Ay, may orient kami kang ship. Inorient na kami na kailangan ka, no? Bawal magpagpamesa sa ring etagain. Opo. Kay bata, kailangan niya vaccination card. Makitwang sala ka na sa So, then yung kakataong barangay police, sila naman yun. Oo, wala na. Kahit na. Basta Apo. paparentalan na. Apo, manantabi, tanamo po karela. Wala tayo po eh. Kaya ka? Malayo. Mga duty. Opo, magluto na eh. Bal! Bakit to? Sabi nila, di natin alam kung tayo po papasok. Nasabi na. Eh? Tama, nakakain kami! Luto may asawa na.
tulay. Wala pa. Kaya darating to eh, no? Talala ka pala natin eh. Oo, pitalan lang ako ng tingabak. Karano na. Siguro, alas 6 medya makanyan. Bro! Padakit ka? Oo, oo. Padakit ka ba? Padakit ka ba? Ay, father. Meron pong hospital eh. Alas 6 medya. Bukas na kayo lalabas niya. Bumibig time na po si Father Emil. Meron na siyang tato. Tinata na. Oo. Ay, wala na nabili po dito. Wala na nabili. Wala na! Wala, naubusan na. Maya balik ka. Nakikikain po kami. Fiesta naman. Tembole mo gen? Maganda sa gibang. Punta ka na akong beer eh. Pare. Good morning, pare. Hey, good morning. Yung po mga taga rito na lalabas at papasok, na-advise ko na dali po ninyo yung inyong vaccination card. So,
Yun po yung hinahanap po nila. So, huwag niyo pong kalilimutan yun. Po, basta taga rito sa Colgante at pupunta rito sa Sitio Control, kaya dali po ninyo yung vaccination card. Ano yung dala punta mo? Dala mo pa yung papunta mo. Huwag po ninyong kalilimutan, vaccination card. Minit na po, minit na. Bro, kay pato na mo, bro! Mag-video ka, kan? Oh, hindi ka pa makabidyo ni Mare. Hindi ka magkaya eh. Ano sabi yung? Kaya lalaluin din kahit na. Bawal na. Pesta kasa. Ganda parla ng apo ko pala eh. Ay, ganda. Ayan. Takal kata ni Lutu. Tapos na palit na. Ay, karating ka na to. Halo. Na? Wapit. Ay, tignan na. Wala nga agad na eh. Hoy! Hoy! Bakit? Balik ka, taga-vaccine ka
pong mga hindi na namin sinisita, mga taga rito yan. Kilala po niya yung mga taga rito. Kaya inaya na po namin. Saka yung magaganda. Apo, yung mga magaganda yan. Ito, taga rito to. Yan. Ito, hindi. Vaccine card, hindi kaya? Ali, okay hindi, okay hindi. Kaya na. Apo. Linya-linya yan eh. Yan yung linya. No? Yan ang linya niyan. No? Sige po, diretso po, diretso. Boss, vaccine card. Hindi kaya? Sige, sige, bati na rin. Andre. Grabe na ang pinagyan ko rin ng bahay. Hindi kaya? Ano po? Mali. Ha? Ano tumana? Sige na. Oo, matang kali-kali lang. Oo. Kahit taga-Kenito eh. Taga-Kenito. Dewa na. Mangangalakal. Mabay na rin kami. Mabay pa kami. Ano ba? Kaya kami naman pa mag-duty ni kayo man. Kaya naman siya ro kiti ba? Oo, sinabi namin ba? Talbandanan. Ang duty ano? Oo, sabihan namin. Kwento na kayo. Kaya ko manalo din kami. Kasi naman hindi kayo ni pero dapat kaya. Sino tao ngayon? Dapat niya pinay. Hindi mo ba? Tao din sinabi.